Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Turo. Taong 1989, Gumahang, Aroroy, Masbate. Itong mga panahong ito, kasalukuyang mangingisda si Turo. Dala-dala nila noon sa pagpapalaot ay isang uri ng bangka na tinatawag na basnigan. Para sa mga hindi nakakaalam, ang basnigan ay isang ordinaryong bangka na mayroong napakaraming mga lambat na nakapaikot dito. Kadalasan yung ginagamit sa panglalambat ng mga tulingan at iba pang mga isdang medyo may kamahalan sa merkado. Tuwing gabi lang din nagpapalaot ang bangkang yon upang masigurong marami itong mahuhuling mga isda. Bale, hapon sila aalis sa kanilang lugar at madaling araw naman sila makakauwi. Sa murang edad noon ni Turo, marami ang nagsasabi na isa siya sa pinakamagaling na maninisid sa kanilang lugar. Kung ang ordinaryong tao ay hindi nakakatagal ng 1 minuto sa ilalim ng tubig, si Turo naman halos kayang umabot ng 5 minuto sa ilalim. Wala siyang ibang dalang gamit maliban sa isang maliit na salamin na siyang ginagamit niya pang proteksyon sa kanyang mga mata. Isang araw, habang naghahanda sila ng kanilang mga gamit palaot, dumating ang kanilang punong barangay bitbit ang isang ulat. Sino sa inyo dito magpapalaot? Inaabisuhan namin kayo. Merong paparating na bagyo. Mas mabuting umuwi na kayo. Samahan ninyo ang inyong pamilya. May bukas pa naman. Huwag niyong alalahanin ang inyong pagkalugi sa isang araw. Wika ng punong barangay. Nang marinig ito ng mga taong naroon sa dalampasigan, dali-dali naman itong isinaayos ang kanilang mga kagamitan. Ang iilan sa mga ito ay piniling itabi na ang kanilang bangka nang sa gayoy hindi yun madala ng alon kapag bigla yung tumaas dahil sa bagyo. Sa pag-alis ng punong barangay sa kanilang lugar, nanatili namang nakatayo sila Turo habang hindi umiimik. May mga kasama kasi sila noong nangangailangan ng pera gawa ng may mga sakit ang iilan sa kanilang mga kadugo. Hindi naman nila maaaring palagpasin ang gabing yon, gawa ng yon ang pinakaangkop na panahon ng pagsisilabasan ng mga tulingan. Isang beses sa 1 buwan lamang magkaroon ng ganong pagkakataon, kaya na may labis silang nanghihinayang kung palalagpasin nila ito. Ilang minuto pa ang lumipas, sila na lamang ang natira sa lugar. Habang nagtitinginan sila, bigla namang nagwika ang kanilang kasama ng, "Kung pwede naman tayong tumuloy, bakit hindi? Isipin nyo na lang, kapag napuno natin ang mga banyerang ito, edi makakapagpahinga tayo ng kahit 1 linggo. Ayoko naman sumugal sa hindi sigurado. Malay ninyo, wala palang bagyo." Dahil sa sinabi nito, bigla namang napaisip ang kanilang mga kasama. Inabutan din sila ng kalahating oras ng pag-iisip bago tuluyang nagkasundo. Nang mapagtanto ng kapitan ng kanilang bangka na kaya naman itong sagupain ang malakas na alon, pumayag yung ipagpatuloy ang kanilang pagpapalaot. Ang naging plano ng kanilang pangkat, gumilid sa parola kapag nagkataong masyadong malakas ang alon. Yun na lamang kasi ang nag-iisa nilang paraan para naman kahit papaano hindi sila gaanong mahirapan o malagay sa alanganin. Matapos nilang mapagkasunduan ang kanilang pagtuloy, pansamantala muna silang naghiwa-hiwalay upang hindi sila mapaghinalaan. "Turo, sasama ka ba?" Tanong ng kanilang kapitan bago siya tuluyang umuwi. "Oo, sasama ako. Sayang naman ang kikitain ngayon kung hindi ako sasama. Sige ho, uuwi muna ako para makabalik ako dito ng maaga." Nang marinig ito ng kapitan,
Ngumiti lang naman ito sa kanya habang dahan-dahang iniaalis ang kamay nito sa kanyang balikat. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakauwi itong si Turo. Pagpasok niya sa kanilang bahay, bumungad sa kanya ang kanyang mga magulang na abala sa pagliligpit ng kanilang mga gamit. Ang kanyang ama noon naglalagay ng mga pabigat sa bubong upang hindi yun matangay ng hangin. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon nang masipat niya ang kanyang inang papalapit sa kanya. Mahinahon siya nitong kinausap dahil nasipat nito ang labis na pagkabahala sa mukha ni Turo. Alam niyang hindi siya makakapagsinungaling sa kanyang ina, kaya na may wala siyang nagawa kundi ang magtapat. Nang marinig nito ang tungkol sa kanilang plano, agad naman itong tinawag ang kanyang ama. Inaasahan niyang mangyayari ang bagay na yun, gawa ng tanging sa kanilang padre de pamilya lamang siya sumusunod. Ano na naman ba, Turo, ang kabulastog ang pinag-iisip mo? Sigurado ka bang sasama ka sa kanila? Hindi mo ba narinig ang balita ng punong barangay? Tanong ng kanyang ama. Tay, hindi naman ho totoong lahat ng nakasulat. Tsaka, lahat naman kami sasama eh. Walang maiiwan. Kung magkaaberya man, wala kayong dapat ipag-alala. Malulunod ang bangka namin pero nasisiguro ko sa inyo wala sa aming malulunod. Sagot naman niya rito. Dagdag pa ni Turo na kapag nakuha na nila ang mga tulingan sa laot, agad naman silang tutungo sa parola upang sumilong kung magkataong medyo nagwawala na ang karagatan. Inilahad din niya sa kanyang ama na doon sila magpapasapit ng gabi hanggang sa mawala na ang bagyo sa kanilang lugar. Nang marinig ito ng kanyang ama, agad naman siya nitong hinawakan habang bumubulong ng, mas mabuting manatili kayo sa laot. Parola? Pupunta kayo ng parola? Sigurado ka dyan? Alam mo ba kung ano ang lugar na yon noong unang panahon? Sinasabi ko sa iyo, Turo, wala nang mas delikadong lugar bukod dyan. Noong nakaraang buwan, alam mo ba na merong nagkalat na isang balita dito sa atin tungkol sa mga aswang na nakatira sa parola? Ang mga nangangalaga sa lugar na yan ng pailaw sa laot, nakakakita doon ng mga nagkalat na buto ng tao kung saan-saan. Hindi kita tinatakot, Turo. Ang sa akin lang magkaroon ka ng konting kaalaman tungkol sa lugar na yan. Matapos nitong makapagsalita, agad naman siya nitong inabutan ng nakatiklop na papel na merong lamang mabigat na bagay. Paghawak niya doon, mariing inilahad ng kanyang ama na huwag niya yung bubuksan hanggat hindi siya nalalagay sa panganib. Tandaan mo, Turo, kapag nagawi kayo sa parola at nakita mo ang mag-asawa, dukutin mo ang laman nito at isaboy mo sa kanila. Yun lang ang paraan upang ikay hindi masundan. Siguraduhin mo ding hindi makakaalis sa iyong palad ang bakas ng isinaboy mo nang sa gayoy makauwi ka rito ng ligtas. Pasensya ka na, Turo. Hindi ako maaaring sumama. Alam mo naman, walang magbabantay dito. Hindi naman kita mapipilit na manatili. Malaki ka na. Alam mo na ang tama at mali. Tiwala ko sa iyo, Turo. Huwag na huwag mong kakalimutan ang lahat ng bilin ko. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman niyang itinago sa kanyang bewang ang mga papel nitong ibinigay. Bagaman walang kaide-ideya si Turo kung ano ang bagay na yon, minabuti niyang makinig sa kanilang padre de pamilya. Labis kasi siyang naniniwala na wala itong inilalahad sa kanya na ikakapahamak niya. Sa pagsapit ng hapon, doon na nga sila bumalik sa lugar na kanilang pagkikitaan. Nang marating ni Turo ang dalampasigan, bumungad sa kanya ang kapitan na isinasaayos ang mga lambat sa basnigan. Pagsilay sa kanya nitong nakatayo, agad naman siya nitong sinenyasan
na umakyat para tumulong. Bago tumalikod ang araw sa kalangitan, kasalukuyan na ngang naglalakbay ang kanilang grupo. Habang hindi pa sila nakakalayo sa isla, ramdam na ramdam nila ang napakalamig na simoy ng hangin. Dahil sa lahat sila noon ay mga mandaragat, kaya naman hindi nila maitatanggi ang papalapit na bagyo. Subalit kahit ganoon ang kanilang nararamdaman, patuloy pa rin silang kampante gawa ng alam nilang malakas ang basnigan. Hindi yon kayang palubugin ng kahit ilang dipang taas na alon, basta ba'y hindi masisira ang katig na nagbibigay balanse rito. Isang oras pa ang lumipas, nakarating na nga ang kanilang grupo sa laot. Pagtigil ng basnigan, ramdam na ramdam nila ang malalakas na alon na pilit sumasampa sa kanilang bangka. Maya-maya pa, bigla naman nilang nasilayan ang pagsilundagan ng mga tulingan na siya namang labis nilang ikinatuwa. Walang sabi-sabi, agad naman nilang ibinaba ang kanilang lambat upang dakpi ng mga isda. Dahil sa bilis ng kanilang pagtatrabaho, kaya na may madali nilang napuna ng lahat ng banyera. May mga pasobra pa sila noong tulingan na siya namang iihawin nila pagdating nila sa kanilang lugar. Bago pa man sumapit ang 11:00 ng gabi, dahan-dahan ang naglalakbay patungong Parola ang kanilang grupo. Hindi kasi sila maaaring pumahalang sa alon, gawa ng maaari nitong ilubog ang kanilang bangka. Ang nag-iisa na lamang nila noong pagpipilian, tumbukin ang daan patungo sa lugar na merong pailaw sa mga mandaragat. Habang papalapit sila sa dalampasigan, mas lalong lumakas ang paghampas ng alon. Rinig na nila noon ang paglangit-ngit ng mga kahoy sa katig, indikasyon na meron yung tsansang mabali. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nagulantang sila Turo nang masipat nila ang kaliwang katig na tinangay ng alon. Sa isang iglap, biglang nawalan ng balanse ang kanilang bangka at kasabay nito ang mabilisang paglamon ng malalakas na alon sa kanila. Halos hindi yun inabutan ng minuto, gawa ng masyadong mataas ang dipa ng alon na paulit-ulit sa kanilang humahampas. Sa pagdating nila sa isla, agad naman silang umakyat patungo sa Parola. Wala kasi silang maaaring pagtaguan doon maliban sa lugar na yon. Dahil sa hindi naman yun kalayuan sa dalampasigan, kung kaya't madali itong napuntahan ng kanilang grupo. Pagbukas nila ng pinto ng Parola, bumungad sa kanila ang napakatahimik na paligid. Maya-maya pa, bigla namang bumuhos ang napakalakas na ulan at kasabay nito ang pag-ihip ng malakas na hangin. Labis-labis naman ang kanilang pasasalamat sa mga oras na yon dahil merong mga kubo ang Parola na maaari nilang pagtaguan. Habang naghihintay silang humupa ang ulan, minabuti ng iilang mga kasama ni Turo na gumawa ng apoy sa kanilang pinagpapahingahan. Kahit papaano, hindi naman nawala sa kanila ang lahat, gawa ng may mga naisalba pa rin silang tulingan. Upang hindi sila magutom hanggang umaga, nagpasya silang lutuin na ang mga ito. Matapos ang kanilang panghapunan, nauna namang natulog sa kanila ang kapitan. Problemado kasi yon, gawa ng nawala sa kanya ang bangkang matagal niya ng pinanghahanap buhay. Hindi naman niya maaaring masisi sila Turo, gawa ng hindi naman ito kasalanan ang kanilang pagpalaot. Lahat sila ay nagkasundo, kung kaya't alam nito na wala siyang dapat nasisihin. Sa pagpapatuloy ng pagbuhos ng napakalakas na ulan, ang iilan sa kanila ay nagpasya ng magpahinga. Dahil si Turo ang pinakabata, siya ang nautusang magbantay hanggang sa pagsapit ng 3:00 ng umaga. Turo,
Pag 3:00, gisingin mo ako ha. Huwag kang matutulog. Mahirap na, baka marami pala ditong gumagalang hayop. Wika ng isa niyang kasama. Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung tumalikod sa kanya na para bang nasa bahay lamang ito. Si Turo noon, halos hindi na makapagsalita gawa ng muli niyang naalala ang mga istoryang ibinahagi ng kanyang ama. Upang mapanatag ang kanyang isipan, minabuti niyang tingnan ang papel nitong ibinigay. Inaasahan na niya kasing nabasa yun, gawa ng inabot din siya ng ilang minutong palutang-lutang sa laot. Subalit pagsilay niya sa papel na ibinigay ng kanyang ama, laking gulat na lamang niya nang masipat niya yung walang punit na para bang hindi man lang nabasa. Upang mapatunayan ang kanyang nakita, muli niya yung inilublob sa isang mababaw na baha para tingnan kung mababasa ito. Subalit kagaya ng kanyang inaasahan, wala ni isang patak ang kumapit sa papel. Makalipas pa ang 1 oras na pagbabantay, naging maayos naman ang lahat. Medyo hindi na noon natatakot si Turo, gawa ng kampante naman siyang naroon ang kanyang mga kaibigan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nabaling sa labas ng kanilang pinagsisilungan ang kanyang paningin nang makasilay siya ng parabang isang nilalang na nagmamasid sa kanilang kinaroroonan. Nanlilisik ang mapupulang mga mata nito habang nakakubli yon sa isang tipak ng simento. Bagaman napakadilim sa lugar, kitang-kita ni Turo ang isang nilalang na wangis ng tao. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, bigla naman niya yung nasipat na dahan-dahang kumukubli. Sa isang iglap, bumungad sa kanya ang mga halaman sa lugar na kanina lang ay hindi niya nakita. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman siyang napatayo upang gisingin ang kanyang mga kasama. Hindi na siya nag-alangang ilahad dito ang mga bagay na kanyang nasilayan sa kadahilanang nasisiguro niya na hindi siya pinaglalaruan ng kanyang paningin. Nang magising na ang lahat, galit na galit naman ang mga itong tumitig sa kanya habang naghihintay ng kanyang rason kung bakit niya yun ginising kahit hindi pa naman 3:00 ng umaga. Nang akmang magdadahilan na noon si Turo, bigla naman siyang natigilan nang makarinig siya ng isang napakatining na boses na nanggagaling kung saan. Lahat sila noon ay napalingon sa buong paligid, indikasyon na hindi lang si Turo ang nakakarinig sa boses. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman silang lumabas ng kanilang pinagsisilungan at kasabay nito ang pagtambad sa kanila ng isang parisukat na balon. Habang pinagmamasdan nila ang balon na yon, rinig nila na doon ang gagaling ang tinig na kanilang naririnig. Walang sabi-sabi, kampante naman yung nilapitan ng isa sa kanilang kasama habang nagwiwika ng, "Takot kayo sa ingay? Tubig ulan ang gumagawa ng tunog na yan." Matapos nitong makapagsalita, bigla naman itong sinilip ang balon ng walang pag-aalinlangan. Habang hinahanap niya sa ilalim nito ang pinanggagalingan ng tunog, merong lumitaw sa kanyang likod na isang nilalang na merong napakaitim na balat. Walang sabi-sabi, buong lakas siya nitong inihulog sa balon na siyang naging sanhi ng mabilisan nitong kamatayan. Halos sigaw na lamang ang nagawa ng kanilang kasama bago ito tuluyang bumagsak sa malalaking tipak ng bato sa ilalim. Pagsilay nila Turo sa nilalang na tumulak sa kanilang kaibigan, dali-dali naman nilang kinuha ang mga sulo upang magsilbing armas laban dito. Minabuti nila noong manatili sa loob ng estruktura ng parola upang hindi magkaroon ng pagkakataon ang nilalang na umatake.
Habang nakikiramdam sila sa buong paligid, ramdam na ramdam ni Turo ang labis na panginginig ng kanyang mga kasama. Maya-maya pa, muli na naman silang natigilan sa kanilang kinaroroonan nang masipat nila ang dalawang nilalang na dahan-dahang lumalapit. Nang ilang dipa na lamang ang layo nito sa kanila, doon bumungad kay Turo ang wangis ng mga ito na halos napakalayo sa itsura ng isang ordinaryong tao. Paglalarawan niya sa mga nilalang na yon, napakatanda na ng kabuang anyo nito na halos hindi mo yun masasabing buhay. Kuba na din ang nilalang na yon, subalit nasisiguro nila Turo na meron pa rin yung maliksing pangangatawan. May dalawa din yung mahabang sungay sa kanilang noo at meron yung kulay lilang dila. May mahaba din itong buntot at meron yung bungangang halos umabot na sa leeg ang lapad. Laylay din ang pang-ibabang labi nito na parabang wala yung mga panga. Matapos nila itong masilayan, bigla naman sila noong napaatras ng husto nang masipat nila ang dalawang nilalang na dahan-dahang pumapasok sa lugar na kanilang kinaroroonan. Pagramdam ng kanyang mga kasamang wala na silang pagpipilian, agad naman siya nitong hinila patungo sa likuran ng mga ito habang nananatiling alerto. Turo, diyan ka lang. Bago ka mamatay, dadaan muna sila sa aming bangkay. Wika ng isa sa kanyang katrabaho. Sa pagkakatanda noon ni Turo, nasa 6 pa noon ang kanilang bilang nang makaharap nila ang dalawang mag-asawang aswang. Kung iisipin, lamang sila noon sa puwersa, subalit ang hindi nila alam, talo naman sila sa lakas. Ilang minuto pa ang lumipas, hindi na nga napigilan ng kanyang mga kasama na sugurin ang mga aswang. Paglapit ng mga ito sa kinaroroonan ng dalawang nilalang, buong puwersa naman nila yung pinaghahampas ng kani-kanilang mga dalang sulo at sagwan. Hindi nila yung tinantanan hanggang sa marating nila ang gilid ng parola na siyang hangganan ng lugar. Sa muling paghataw nila dito ng kani-kanilang mga armas, laking gulat na lamang nila nang bigla yung mabali. Pagbagsak ng kalahati ng kanilang mga armas, agad naman silang sinunggaba ng dalawang aswang at walang pagdadalawang isip na nilapa ang kanilang leeg. Pagbagsak noon ng mga kasama ni Turo, agad naman niyang kinuha ang ibinigay ng kanyang ama upang isaboy sa mga ito. Dahil sa kasama niya noon ang kapitan ng Basnigan, kaya na may binigyan din niya yon ng nilalaman ng mga papel. Pagbutas ni Turo sa papel na ibinigay ng kanyang ama, tumambad sa kanya ang mapuputing bagay na animoy durog na bato. Kahit hindi niya alam kung ano ang bagay na yon, agad naman niya yung isinaboy sa kanyang palad. Matapos nila yung gawin, dali-dali naman nilang nilapitan ng dalawang aswang at walang anumang isinaboy doon ang mga pulbos na kanilang hawak. Pagtanto ni Turo na nakakapit na ang pulbos sa katawan ng mga ito, agad naman silang kumaripas ng takbo pababa ng parola. Kahit napakatarik man noon ang daan, hindi sila nito napigilan sa pagtakbo. Ang kapitan noon ni Turo ay halos gumulong na papaibaba dahil sa labis na pagmamadali. Sa pagdating nila sa dalampasigan, doon nila nasilayan ang dalawang nilalang na panayang pagsigaw habang humahabol sa kanila. Nang mapagtanto nilang hindi sila nito nakikita, agad naman silang sumisid sa ilalim ng dagat upang umpisahang lumangoy patungo sa kanilang lugar. Inabot din sila noon ng ilang oras sa kakalangoy, marating lamang ang dalampasigan ng kanilang baryo. Nang akmang aahon na noon si Turo, bigla naman siyang hinila pabalik ng kanyang kapitan, gawa ng nasipat nito ang dalawang aswang na patuloy na lumilipad sa itaas ng dagat. Dahil sa pangyayari, wala na silang nagawa noon kundi ang manatili sa kanilang kinaroroonan.
Maigi nilang pinakiramdaman ng dalawang aswang upang hindi yun magkaroon ng pagkakataon na sila ay madagit. Kampante naman noon ng kapitan ni Turo, gawa ng alam nito na labis na pinangingilagan ng mga aswang ang tubig na merong halong asin. Makalipas pa ang ilang minuto, patuloy pa rin ang pagbuhos ng napakalakas na ulan. Si Turo noon, habang palutang-lutang sa dagat, panay na ang panginginig ng kanyang katawan. Maya-maya pa, bigla namang nandilim ang kanyang paningin na siyang naging sanhi upang maglaho ang kanyang ulirat. Sa pagmulat ng kanyang mata, nadatnan niya ang kanyang sarili na nakahiga sa higaang gawa sa kutsyon. Sa gilid noon ni Turo, naroon ang kanyang kapitan na halos magkulay lila na ang buong katawan. Ayon sa albularyo, hindi na magtatagal ang taong yon, gawa ng naapektuhan na ng lamig ang baga nito. Maya-maya pa, bigla na lamang yung nangisay at kasabay nito ang pagbitaw nito ng kanyang pinakahuling hininga. Makalipas pa ang ilang araw, nanatiling nakaratay itong si Turo. Sa sobrang tindi ng mga naranasan nito, inabot pa yon ng humigit kumulang 2 taon bago nagkaroon ng lakas para magsalita. Huli na nang malaman ng kanyang mga kakilala ang istorya sa biglaang pagkawala ng kanyang mga kasama noong nagpalaot sila gamit ang basnigan para humuli lamang ng mga tulingan. Okay, opinion ko sa kwento. Unang-una, sorry, medyo matagal tayong nawala. 5 araw ata o 4 na araw akong di nakapag-upload. Pero wala na yun, okay na yun. Andito na tayo ulit ngayon, kaya dire-diretso na tayo. Masasabi ko lang sa kwento, medyo nabitin ako. Kasi parang ang konti nung eksena na nakainkwentro nila yung aswang, di ba? Parang sa dulong banda lang nangyari yung pagtatagpo nila eh. Yun lang, yung moral lang neto, yung story lang, yung lesson lang para sa kwento na to, yung sinasabi ko na to lagi pa sa mga nakaraan ko ng kwento. Aanihin mo yung isang araw na palilipasin mo na hindi ka kikita, kung magiging kapalit naman nun magkakaroon ka ng sakit, o magkakaroon ng sakit yung isa sa mga kasama mo, hindi kayo makakakilos ng maayos, di ba? Parang ganun lang rin yung nangyari kila Turo Binigyan na sila ng babala, hindi sila nakinig. Ending, lahat sila, wala talaga, di ba? Nawala na yung bangka ng punong kapitan, namatay pa, tas naubos yung mga kasama ni Turo, siya na lang yung natira. So yung isang araw na yon, pag sinabing pahinga, ipahinga nyo. Huwag na yung ipipilit nyo pa na sobrang kailangan nyo talaga ng pera, yung gipit na gipit kayo. Ano naman yung isang araw na pagtitiis, di ba? Di naman kayo mamamatay nun. Ang ending, di ba? Pinilit nyo magtrabaho, namatay pa kayo, di ba? So, next time, pag may mga ganyang babala o mga pahiwatig, ipahinga nyo na. Hindi kayo mamamatay o hindi kayo mawawalan ng sobrang laki sa isang araw lang. Tsaka maiintindihan kayo ng mga tao na nakapaligid sa inyo. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.